Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in diri sa Miyerkules nga presentation. Aksyon na firing line today is March 17, 2021. Aksyon Firing Line! Ikaduha kita o ikatlo na kita nga Miyerkules sa ikatlo man nga bulan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Tubtob kita sa takna alas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line! Kainad diri sa Metro Bacolod na batyagan ang pagtupa sang ulan. No, hindi gid man malawig nga pagtupa sang ulan pero medyo may pagbaskog. Actually, easterlies man lang ang nag-epekto diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pribaloon tagkaron gikan iya sa bahin sa PDMP kung anong pinaka-latest nga weather advisory agod man sa ihibalo sang publiko. Aksyon Firing Line! Kay ang pagtupa sang ulan kay nakibot kita siling kuwari man nga daw ginasuhulan, no? Grabe ang pagtupa sang ulan, no? Gulpyada gid lamang diri sa bahin sang Metro Bacolod, ambot sa iban nga bahin sang Negros Occidental. Kumusta? May pagtupa man sang ulan? Aksyon Firing Line! Ang aton man pagabi-abi sa magka-aksyon nga nagamonitor nagkaroon ng gabi paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod kag sumungman sa mga nagamonitor sa ila mga transistor radio kag sa ila sini-monitor sang salakyan. May gabi naman sa aton magka-aksyon diriya sa bilog nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Firing Line! Pero antes ang pinakamamayor naton nga mabalita kag informasyon karon nga gabi. Pambukas naton nga balita, unahon ko anay pagchekyar sa lakat sang panahon. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! Aksyon Gani, may gabi, please come in. Mayang gabi Aksyon Art no kag sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Miyerkules kita karon Marso 17 tuig 2021.
easterlies, no? O kung mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko nagaapekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Kag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga maayo pa ang tiyempo, may paggulugal o mang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala ini na ligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob nga halin ini sa easterlies. Ang Luzon ara sa kasarangan hasta nga may pagbad, ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga uyop sa ngangin. Magalin na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ukon east southeast subong man ang Kabisayan kag Mindanao nga magahali naman niya nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan ukon east to northeast nga pareha sila nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Very particularmente sa aton Western Seaboard sa Kabisayan, lakip ng siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Mayo yung tiyempo sa gihapon may pagulugal o mang kahawaan. Hasta nga magalumon ang kalangitan, may dala ini na ligwin nga mga pagulan. Kag ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin magahalin sa gihapon na sidlangan pakadto na aminan na sidlangan mabatyagan sa kabugusan sa isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros. Okay. Alas 7:33 sini nga gabi dugay-dugay action art no. Hunas naton 0.0 metro medyo malapad-lapad. Ang taob magabalos 1:41 karon sa kagahon sa takos nga 1.2 metro ang kadalumon kag alas 5:55 siningapon nagtunod si Haring Adlaw gabutlak naman ini siya alas 5:49 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay. So amne kabugusan sa aton lakat ni tiyempo sini nga gabi no. Ang bulkan kanlaon. Aksyon gan antes mo katuan ng bulkan, ang pagtupa sang ulan to kay na to localized thunderstorm? Kuan lang to, localized thunderstorms daw umalagi lang nga trap lah nga hindi kin man siya lapad akay talisay nagainit kag ina. Gali, makulod lang to gali sa amon sa may Patricia Homes, kundi sakop kami sang Granada, grabing ulan mo. Grabing ulan mo. Trap no. So may aragin man na yan mga bisan easterlies gani maka-induce sa water vapor, madala yan di kundi ng direksyon. I pero see. Hindi na siya widespread. Okay. So, gamay lang siya, no? Nagadalagan ng salakyan mo, somewhere sa bago, nagaulan sa tubangan mo, pero dito sa likod mo, ayan, nagaulan. Kung mo, hindi to yagali bilog ng probinsya, may mga area lang nga nag-ulan. Hindi. Okay. Kaya kung nagaulan di siya, kagina nakita ko man, nagaulan di sa aton, pero ang norte, makita mong kasanag, wala sang galom. Kason ang sorya, medyo hindi gid man madulom pero mas sanag-sanag. Ari lang di sa nasidlangan. Eastern side ang damol. Pero way magdugay Si Vulcan kanlaon. Nakarehistro kita duha ka volcanic quake no. 24 oras ng obserbasyon naton. Ang ginbugayan ni nga white stream laden nga plumes on puti nga so kasarangan lamang kag tumimbo kini sa 300 metros. Ang kataoson at antes siya nagkulap pakadto sa direksyon naminhan nakatungdan pakadto na bagatan nakatungdan o northwest kag southwest base sa aton obserbasyon. Ang sulfur dioxide ang asopre nga iya man ginbuga natakos ini sa average nga 589 toneladas ang adlaw sang Marso 12 21. Ang aton nga electronic tilt meter dira sa barangay Kubay kag ang aton global positioning system padayon nagamonitor sang ground deformation nga mayara da siya slight inflation o kun gamay lang nga pagubag sa nanubuan kag tunga-tunga nga kaldera no sumugod sang Unyo 2020.
Amuning ang parameters sang PBOL sa may indikasyon sa gihapon hydrothermal. Okay. Tunay kag deep-seated o kung magmatic nga proseso dito sa kasulok-sulokon sang iyang edipisyo, no? Sa dalom-dalom nga gid, no? So ang DOST PBOL stay in collaboration sa aton Negros Command Center nagapaybalo sa gihapon paabiso sa aton general public nga si Bulkan Kanlaunara gihapon sa alert level 1. Ari sa subnormal condition kag sa period of unrest. Ang 4 kilometer permanent danger zone hindi pagyapon masudlan. Stricto pagyapon kag gina-prohibit naton ang pagsulod sa 4 kilometer permanent danger zone. So, muna, sa earthquake information action art, Okay. 24 oras man, ay kita di, amo lang ni daw na-report ko na ni isang nagligat nga gabi, pizza 16 pa ni, 2.8 metros, ang 2.8 ang magnitude, 2.8. May kadalumon siya deep of focus 8 kilometers, 44 kilometers west of Sipalay City. Ti layo eh. Hindi na ganyan mabatyagan kadalom. Oo. Unfelt. Why siya mabatyagan, no? 2.8. Kaya kung mabatyagan, makita na di ang indication niya, gablo kung nagabold. Puro pink tanan. So, bot nga noon, binabayi ang pagtulo tayo. Na-record lang sa aton nga seismograph. Okay. So, muni, aton lakat sang Chimpo, sa kay Bulkan Kanlaon, kagang pagtulo tayo sa aton palibot. Salamat, Gid. Okay, thank you. Maayong gabi. Maayong gabi. Sige. Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon firing line. Ang pagtupa sang ulan hindi atugli province-wide. No, hindi sa bilog ng Negros Occidental kundi dirigid lang sa Metro Bacolod bangod sang localized thunderstorm. Basta easterly siling yakson gani amo na siya ang posibilidad. Aksyon firing line. Sa mga late tuners, kung wala kayo na nagkamonitor kay Aksyon Marlon Hinovia, kapin pagid dira sa Northern Negros, suliton ko lang for the benefits sa mga tagpalamati nga wala kayo na nakahibalo, basi makibot kamo, nga sini nga gabi may ara sa maeksperiensyahan nga brown out dira sa inyo lugar, no? Affected ini ang Nuneco Hall franchise area. Nagkaina na interview actually ni Aksyon Marlon Hinovia ang taga ERC. No, taga ERC. Naghatag kaina sang update ang kung ano ang latest development, nano ang natabo nga ang may schedule sila taga NGCP, NGCP National Grid Corporation of the Philippines. Suno kay Ma'am Michelle Vicera, ti alas 10 tubtob alas 2 karon sa kagahon may burnout kamo nga maeksperiensyahan dira sa whole area. Coverage sang Nuneco, it means kung ikaw under sa Nuneco wala ka supply sang kuryente. Aksyon firing line. Alas 10 karon sa gabi tubtob alas 2 sang kaagahon. Ang reason, emergency maintenance activities sa Cadiz substation. Aksyon firing line. Pinaging palayag kayo na sa NGCP sa mga late tuners naton, at least may ara kamo sang ideya, magapreparar na, pero amo na, no, ari kita subong sa Fire Prevention Month ang bulan sa Marso. Kung may kingki ka nga gamiton kay tila kalaka paginman ang mayara sang ginausar nga mga ining chargeable bala nga mga suga kay ti very very expensive mo kung magbakal ikaw kung mayara ginman available at least way gadurar way gatiner given na iyan, okay. Ang mga mayo nga kalidad of course may pulo presyo man mo. Aksyon di kung firing wala line. ka sa supply yung tendency masindi ikaw kandila or kingki, ang akong panugyan kag reminder please, hindi gid pag-ibutang malapit sa bintana o kung sa lugar nga pwede makadangop ang kalayo sa inyo kurtina o kung magagamitan nga madasig masunog. Aksyon firing line. Hasta karon sa gagahon na umpisa alas 10 karon nga gabi. Aksyon firing line. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Pwede gid ninyo mapadala ang inyong mga mensahe diri sa available nga comment section sa Facebook kag sa YouTube. Ipadala dira para aton mabasahan dugay-dugay
please i-like and i-share ang tanan ng mga program sa Aksyon Radio Bacolod para aton gid mapalapnag kag ang iban nga way pa makahibalo sang live broadcast naton sa Facebook. Pwede naton sila mapahibalo kag inform at least isayod sila sa mga update gikan diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon firing line. Na ang inyong mga mensahe sa comment section, pakarunan taina dugay-dugay. Aksyon firing Ano line. ang pinaka-latest nga update nga tutukan ta? Of course, ang mino nga wala gid nagakadula kada adlaw. Amo na niyang suki naton everyday. Bisan sa anumang nga program because ang tawo, ang publiko nagabantay whatever update kung parte COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon firing line. Ang pinaka-latest karon nga record worldwide kung cases ng COVID-19 nagdangat na sa 121,370,136. Ang suma total sa mga nagkalamatay according sa record is 2,684,227. Pero ang good news, ang naka-recover, 97,861,000 o 97,861,995. Aksyon firing line. Ina worldwide sa mga nasyon sa magkapungsuran nga mayaras ang kaso sang COVID-19. Aksyon firing line. Pero speaking of COVID-19 diri sa Pilipinas, ari ang mga balantayan nga mga update. No, kay sa Pilipinas, ang record sa Department of Health yara na ang total tally sang cases sa 635,698 individual no ang nag-positive case sa COVID-19. Aksyon firing line. Ang nabilin karon nga active cases nagdangat na sa 61,733. Amo na siya ang aktibo o kon mga individual nga sa gihapon positibo ang COVID-19 sa ila lawas ang virus nga tuman kagamay pero puwerte ang ginhalit. Aksyon firing line. Ina sa tali or kadamon sa mga cases nga nakuha no sang Department of Health diri iya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nawari, and speaking of COVID-19, iniya second kuan na ni ikaduha na niho kung parte sa mga involvement sa dalagko nga mga issues parte COVID-19, liwat na naman nga mabutang sa hot water ang tagpamuno sang Philippine National Police nga subong naka-quarantine man because nag-positive sa COVID-19. Aksyon firing line. Ang ginatumod ko amo ini si Police General Dibold Sinas, Chief PNP. Ano ang kaso niya naman? Ariho, posible nga mangin liable may atubangon siya nga kaso right after ngang isa ka gobernador no sang isa ka probinsya nag-claim nga mayara liwat sang paglapas sa protocol nga ginapatuman o kon coronavirus protocol ang ining tagpamuno sang PNP sang nagbisita siya dito sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Aksyon firing line. Kundi isang primero, tong involvement ni General Dibold Sinas, ang manyanita niya. Ato ba lang birthday niya nga dispiras ang iya birthday? Damo nagkaladto sang kagahon may nagbilisita. Kundi may isyo to kay may mga litrato sila nga nagadikitanay, way mga face mask. Tapos ang iban gatungging pa. In short, kay may mga kita sa litrato. O, tigaling kay Chief PNP siya mo. Sila nga way magkutuyan nag-organize. Way gani kung nang kuwan gid sang party, galing kay nagkaladto sila tubla. Bilang pagkilala kag para pagtamyaw sa akon. Tida okay lang to. At least ang primero, damo nagakumod siling nila. Ti anong tanagaling kay PNP Chief siya. Aksyon firing line. This time, tiari na naman kundi subong nag-test siya positive sang COVID-19. In fact,
mayara officer in charge nga ginbutang ang Philippine National Police. Now, tiyang lain subong kay may pila ka mga health protocol o coronavirus protocol nga ginlapas siya. Nga naway siya ginsunod. Ini ang ginpalayag ni Oriental Mindoro Governor Homer Lito Dolor. Nga ini siya nag-coordinate or wala sang direkta nga koordinasyon sa bahin sang Kalapan nga dito siya nagbisita. Wala gid ideya to ya gani mo sa arrival kung pagbisita sining opisyal siling sa gobernador dapat way niya very important person, no, very important person kag treatment kay ang COVID-19 way manigambal nga kun PNP chief kay mo hindi ka matapikan kay subong gani. As a matter of fact, subong tiway pa siya gani naka-recover sa COVID-19, no. Aksyon firing line. Ti ang amo ni siya ang problema galing. Ti on the other hand, ang IETF Resolution number 101 nag-require sa mga authorized persons outside of residences to present travel order or ID proving a schedule of visit. Executive order from the local government requires all travelers to secure travel coordination passes. Now, tigaling ka may command visit siya, tisumong siling diri sa mga opisyales, why coordination, no? Dapat ang mga taga-airport, kita mo yung subong kung regular ka lang imo, ilisay ka, or manong puli sa lugar mo, hindi kaya pagpasakyon, hindi kaya ka-board sa mga aeroplano, kung hindi makakwalify mga requirements, imo mo kapin padiri sa aton subong province ng Bacolod City, still insisting nga dapat may ara sang negative RT-PCR test result nga dapat hindi maglapse sa 72 hours. Aksyon firing line. Diari, lantawon tabi, kung ano ning madangatan, no, kay may mga ginpalayag nga mga reaksyon diri ang pila ka mga city officials dito. O, galing kaya mo na blang question, sino abi mabunggo sa PNP chief da? O, dumduman ito sing una sa contact tracing ang headman, nga mayor sa Baguio to. Doon nalimuna, ano malang gani ito, kay bisan mag-resign to si Magalong din magsugot ang IATF nga mag-resign siya, kay nako manabulig niya actually mo. Aksyon firing line. Pero muna dapat tani, nga mga opisyales na ton sa gobyerno, kung kamo nga mga opisyales, dapat model kita. Kaya ang makaluluoy kung ordinaryo nga civilian, yutay violation, yawer pa bayron mo 200 kami ordinance. O, di ba? Isyuhan mo citation ticket. Kung kaisa, hindi pahungod nga magwagid siya, kagwagid man siya tani tuyo. Kung hindi importante, nga inugsulod sa kaldero ang ginagawa niya, pero ina may multa siya nga balayran. O, ang lain dahil kung dako kagali nga tawo, kung opisyal sa gobyerno, bisan may paglapas, duway gidrepriman. Aksyon. Pero lang tawon tanay kung anong madangatan sa sininga asahi sang event. Now, karon dugay-dugay kay Areo, speaking of cases ng COVID, ang giplastar naton kay ina nationwide and worldwide, ang pinaka-latest subong nga update diri sa Bacolod City, may gulpiada nga pag-spike sa number of cases nga kag active cases because nga sinigid lang ang Bacolod City nagka-record sang 25 ka bag-o nga cases as of March 17 or karon nga adlaw. Aksyon firing line. Sa 25 ka mga cases, 17 diri ang local. May ara sang 7 ka mga apors kag isa ka LSI. Aksyon firing line. Inano ini ara kita sa single digit, golpiada lang nga nagtalbo kita into double digit. Ang worst, kay tiyamakon mo, 25 is big enough. Aksyon firing line. Ano na tabo, no? Nga ang may local transmission, kag diin ini nga barangay sa Bacolod City. Ibaloon, tayo na karon dugay, there is a local sa bahin sa Emergency Operations Center sa Bacolod City. Aksyon firing line. Ano pagid mga balita, balikan ko lang makadali sa nasyonal, Ariho, ang Korte Suprema may planong imbestigahan ang balita, parte bala sini sa
sa ginaligar red tagging nga natabo sa isa ka judge nga nagpagwa sang desisyon nga naghilway sa duwa ka mga activists. Tiyari, ang journalist kag activist nga tigin hilway ayawer subong Korte Suprema gusto nila gusto nila investigaron kay makon mo bisan diri ang judge nga involved nga ginaligar gin-include sa red tagging. Amo si Mandaluyong Regional Trial Court Judge Monique Kisumbing Ignacio nagambal sa silingyang ining accusation kung tuod ning ginlakip sa red tagging. Uy, kabudlay niya. Yeah, this is not only an attack sa iya kundi an attempt. Pagpaninguha nga daw baliwala mo ya ang independence ng judges kag korte because technically when you talk about cases sa court, ang ginabasihan daya either pula, puti, kag blue ka. Why na na iya ginabasihan da kay ang ginalantaw diri ang ginalantaw diri sang publiko kung sino ang mayara sang mabaskog nga ebidensya, mayara sang mabaskog nga ti makita dira, no? Nga mayara ikaw technically speaking mayara ikaw sa mabakod nga ebidensya ang imo ginapresentar sa korte amo na yung basihan kag hindi lang ya kun ano da nga ti sikat ka or sino ka man. Aksyon firing line. And as a matter of fact and as a matter of evidence, amo ina dapat ya ang technical nga basihan sa korte sang iya sini nga desisyon. Ambot anong hunay diri, anong reaksyon diri sa aton mga lawyers. Ang Integrated Bar of the Philippines, kuhaan naman nagkaroon reaksyon kung anong mahambal nila tuhoy sining panibag-o nga ma-update dito sa national. Aksyon firing line. Ini nga kaso nagugat ini matapos sa ginahilway no ang gina-consider ti isaman ini sang isaman ini sang mga nangin sikat ang ngalan, mga journalist bala, si Lady Ann Salim, kag labor organizer nga si Rodrigo Esparago. No? Panawagan sila sa Korte Suprema kung pwede makuanan ini, maimbestigaran. Tituod man kung ang judge karon ang gwasi ni Galia, kung magdesisyon ikaw karon nga daw kontra sa gobyerno ginahimo sa isa ka tao, bisan pa hindi bakod ang ebidensya sa iya, pasibangdan kay imo yawer yang komunista. Aksyon firing line. Tidaway na yung hostisya magamuna. Anyway, ihambalan ta na karon dugay kag plus ang iban pagid nga mabalita diri sa local nga tutukan ta mga report with aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government kag balita sa provincial capital with aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Pero firing this time ari mangisayod kita kay nangambal ko sa inuunahon ko na yung COVID-19 update. Ginatag ko na ang worldwide nga record as of today, ang nationwide nga records ng DOH. Now, Bacolod City nakibot kita kaya doon na use na kubla. Sa malawig nga tiyempo nga at least kung hindi single digit, nagakasiro pa ang Bacolod kung COVID-19 cases. Kibot ko ya sining hapon, kabaton ko ya number and cases. Ang Bacolod City gulpiada nga naka-record sang 25 new cases. Aksyon firing line. Tikon kaysa amo na gani nga bisan si Vice Mayor Elcid nagambal to nga kinahanglan nila sa ground mismo sang NGC monitoron da kay kadamo nagakaladto da kakalipat bala sa pagsunod sang proper health protocol. Online sa firing line. So naon ko lang in joining us this evening is the head or deputy the executive director of the Emergency Operations Center. We have City Administrator Imang. Ma'am, mayong gabi sa mo pero daw medyo subo-subo niyang panibago sa mga record for Bacolod City. May gabi, Action Hour. May gabi sa tanan nga tagpalamati sa Action Radio. And sa tanan nga mga taga Bacolod, may gabi sa tanan sa inyo. Yeah, salamat. Subong nga adlaw. Unfortunately, medyo naka-record kita in a long time. Just since February. So, hindi ko magsala alin sang pagsugod sang bulan sang
sa Pebrero, wala na kita nakataas na cases. And gulpi lang kahapon, nag-9 kita sang kahapon. And today, kanina, so 11 o'clock sang aga pa lang, 16 cases ang na-report sa mga molecular laboratories. Okay. As of 5 o'clock, nag-24 siya. So, ano siya madugangan, kaya nga itong cut-off karon pa sa 8 o'clock. So, may mga duwa pa ka laboratory nga wala pa naka-report. Posible ba si madugangan tayo na. So, that's our situation right now. Amo na subong nga naton nga sitwasyon sa Bacolod, amo na nagadugang, gikita pirmi sa padumdum. Okay. Hindi gikita gihapon magkampante. Ma'am, nakita ko din no, sa record yung ipadala sa Department of Health, ang out of 25 nga most probably, and hopefully hindi na magdugang, sa 25 cases as of latest sining ang cut-off time, alas 8 pagkaroon, 17 of those cases local transmission. Ma'am, din nga barangay sa Bacolod City may pinakadamo? Well, actually, hindi pa na makita din subong. Okay. Wala pa na-segregate. Although, makita ka na ang sa initial lang na naka-report. Mostly dito are from mga barangay. Hindi, ano gid spread out gid yapon. Spread out. Okay. Estefania ang medyo damo. And then we have a case from Monte, Singkang Airport, Akuling, the usual, Tangog. Okay. Ay, daw ang mga usual man gali. I'm sorry, ma'am, siling ko mga usual man gando ara sa top 5, same areas or barangay gyapon ang may damo nga local cases. Correct, yes. Amo man gyapon, naga-top 5 usually, dara man ang mga bago para mga cases subong dira man nagahalin. Okay. Ang sa subong adlaw action art para lang sa information man sa ngaton mga tagpalamati, most of the cases nga nagwa subong nga adlaw close contacts ini. In fact, Palario ang apelyido so meaning family members ini do 1, 2, 3, tatlo na di ang do tatlo ka apelyido nga do Palario ang gagwa sa report nga makita ko. Okay. And bukilingon na local transmission na siya from an index case. Bukilingon may isa na nag-positive, nalang iya mga family members or mga co-workers. So muna nga mga close contacts ang kalabanan sa subong adlaw. Resulta ini sang aton contact tracing, aggressive na contact tracing kag ginatest dayon ang mga close contacts. So, amo ni ang nagkakatabo. Yes, ma'am. Action itapagid ka, I think dapat na mag-concern man kita kay pilag di ang apor sa LSI sa mga may ara kita tatlo ka apor, 1, 2, 3, tatlo man ka LSI sa subong. So, kahapon, tatlo man ka LSI, 2 ka apor, 5 man ang travelers. Okay. So mo na gani siling ko nga dapat hindi kini magkumpiyansa nga although nga may manigani nga bisan may resolution number 101 still ang LGU ginatagan nila authority to do their own work, no, especially ang pag-regulate kung ano ang gusto nila matabo, especially sa mga nagapalauli dire. Yeah, actually ang ginatag nilang authority sa LGU Action Art ang nanungod lang gid sa pag-require sang RT-PCR test. Amulagid na. Ang iba na negotiable na. For example, ang nakabutang sa resolution number 101 na hindi na kita mag-quarantine sa mga travelers nga nag-aabot. Okay. Why na nila gintagaan na kay gayunan ang LGUs nga liwaton kay na. Yes, ma'am. So, initanan sumong ang as of tonight nga record naton, all of them, ara na ma'am na nakuha na na-extract na sa mga balay nila sa extraction team? Ongoing pang extraction kay subong man lang na sinulod Action Art. Okay. Ang mga report, so ilocate pa na sila. May mga proseso kita, but as soon as possible, as soon as time possible. Kaya ang instruction ni Mayor Bing is sigida, extract na yun, kaya ibutang sila sa isolation facility para malimit na ang spread
malimit na ang spread sa virus. But at the same time, conduct dayon sang aggressive na contact tracing. Okay, very good. So kabay pa no nga ma-locate ni sila gilayon for the safety of the residents kaya sila naga tiliner, no? So kabay pa nga ini siya nga case hindi na masulit in the following days nga base bala siling kumay madugang pagid sa listahan. Hopefully hindi na tani madugangan amo na tani ang ideal, but of course expected gina kay so this is 25 days subong nga nag-positive. May ara naman kita mga ginpang test nga ila naman yung mga close contact Na kay trace pa naman ang ila close contact. Sigurado may naga-positive gina dira action art, hindi gina pwede nga wala gina kasi in short sa mga masunod nga mga inadlaw hindi na kita mag-expect nga mag-0 or mag-1 ang aton nga recorded case. I see. Ma'am, ma-shift na lang ko very quickly, no, before sa imo reminder to the public, ang vaccination nga pag-roll out naton, all medical workers in Bacolod City, tapos na ni ang pag-vaccinate sa ila gamit ang Sinovac kag ang AstraZeneca or may mga nabilin pa? Ang Sinovac halos tapos na action art. Ang AstraZeneca, though lapit na lang matapos kaya hindi man gidya amo na kanamo ang aton nga vaccine siya nag-abot na AstraZeneca, but we're expecting additional allocation nga mag-abot. Kaya balan mo ang sa mga hospital, action art na schedule man hindi nila matingob. Kung tingbo nila tanan vaccinate, hindi ka pa huway, wala nga staff, wala sang may man sa mga wards sa mga stations. Correct. So, muna na gina-schedule man sila. Okay. Sa number 1 sa shift nila, kasi kinanglan sa kada shift may mabilin, ginanay nga eh. Buti yung inabaki-baki sila. So, Okay. hindi pa tingob na ang pag-vaccinate ang aton ng mga hospital workers. But we are expecting to completely finish ang tanan ni ginpadala diri sa aton within the week. Kaya may maabot na naman kita nga additional allocation. Hopefully before the weekend, may ara naman kita additional na bakuna na maabot. Bali sa Sinovac manigyapon na manug-abot subong. Either Sinovac or AstraZeneca or both. Pero ma'am, of all numbers sang ginatawag naton nga mga medical workers, pila ka percentage na of all the total nga ara sa record naton kay pila man lang tong nabakunahan, may mga nabilin pag nga mga medical frontliners? Yes, may ara gid action art kay una bel may ara man kita, although may iba nga doctors, may iba nga nurses man gani na hindi gusto magpabakuna pa at this time for whatever reason. Okay. Oo, may ara man iba nga ginpang-defer. May ara iba nga nag-volunteer na magpabakuna gin-defer. Kaya at that time, for example, naman magbakuna na sila, nagtaas ang blood pressure or may ginabatsyag. So, upon evaluation sang vaccination team na kinanglan i-postpone na imong vaccination, in-postpone. Medyo dako man ang numbers ang deferred naton nga mga ano, but in the next few days, as soon as ma-resolve ang ilang mga ginabatsyag, pwede naman sila ma-vaccinate. Pero as of this broadcast time, nobody among sa mga ginpang bakunahan ang nagbatyag sa mga side effects kag doon naglain ang sitwasyon. May mga side effects pero very minor. Action art nagka-resolve man within the observation period. Okay. Remember, ang aton procedure is pagkatapos mo baton sa bakuna, let's say na-injectionan ka na sa bakuna, gapabilin ka pa sa observation area for another hour. For about 45 minutes to 1 hour nga gina-observaran ka, ginakuha mo mga blood pressure, pag naka-ready, manada ang mga anti-allergy ng mga bulong. Okay. Yes, ma'am. Nautod siya, Noy? Nautod siya. O, alas 7:29 na. Aksyon firing line. Now, ang mga top 5 barangays gihapon ang as usual nga medyo may madamo nga cases. Sila man gihapon ra man nga mga barangay, tiyan natabo sini ang ara sa listahan kay ti may ara ya regulasyon hindi pwede malawag. Ma'am, sorry ginautod ang linya naton. Yes. Yes, you are saying kay na?
So far, Aksyon Art, wala pa ditong may nag-serious na reaction sa aton bakuna, both for Sinovac and AstraZeneca. Ano Okay. sa labanan, mga nablangga man, nagasakit ang site, ang gin-injectionan, bala? Daw inflammation, guro na, no? May discomfort, let's say. May discomfort. Although ang iba niya, dyan, no? Nothing. Wala dyan maging batyan. Okay. May iba, may discomfort sa area nga gin-injectionan. May ara kita na obserbaran na medyo nag-allergy, no? Nag-rashes sa guya. After 20 minutes, na-resolve man lang na dula. Wala na dayon. Okay. So far, sa mga nakabaton na kaya gina-monitor man natin sila, wala gid sang may nag-reaction nga nag-last more than perhaps an hour or 30 minutes na wala ma-resolve. Yes, ma'am. So, anyway, sa sining nga mga update, siguro liwat ko ang kung imo ang opportunity sa imo sa pag-remind sa public nga at continue sa gihapon ang paghalong ta kay the last time ganit dira sa NGC may mga nag-report nga daw pertik damo da sa ground permit kapin pa kun gabi nga mayong tiyempo. Hopefully na lang kadangat man na sa inyo sa EOC kag naaktuhan naman ina ma'am M. Yes, actually ginapatwanta na ang aton police station na magbulig dira at least man lang enforce sang social distancing kag mga minimum health protocols. But more than that, Action Art sa EOC adlaw-adlaw damo na kita mabaton nga mga requests for approval of mga activities, mga mass gathering. Kag ang akon mambal sina kag ang position sang Emergency Operations Center is that while wala pa kita bakuna, kaya ang ginabakunahan subong are active hospital workers pa lang. Maski kami nga mga we consider ourselves frontliners. Ako frontliner mako gani. But wala po gani nakabakuna, nga bisan nagavolunteer ako kay wala pa kami sa priority schedule, sa prioritization group. So, samtang wala pa kita nakabaton sa bakuna, kag wala pa kita protection, ipaiway sa gid-anay ang pagkadto sa mga mass gathering kag social mixing. Ano po silingon sa social mixing? Magtipon bala with other people, with sa iba ng mga tao nga hindi membro sa inyong pamilya. So as much as possible, ang mixing nyo anay, ara lang sa mga imo man upod sa panimalay. Iway tagid ang mag-upod kita sa sagwa unless essential gid ang aton buluhaton sagwa sa panimalay. Kada syempre ang upod sa mga trabaho kung hindi tagid mapaiway nga kinanglan magkatugi kita sa trabaho, natural, may ara kita upod. But then again, kung ara naman kita sa trabaho, i-maintain tagig gapon ang social distancing at gamit sang mask. Kung pwede lang hindi mo pagkakasundid at all ang imo nga mask, that is the best protection that you can get while wala pa kita sang vaccine. Okay. By the way, ang first naton nga ara sa priority list after sa mga medical workers nakahatag na sa inyo ma'am no ang regional IATF. Yes, it's being published, Action Art sa website ng DOH, sa mga social media pages ng National IATF. Okay. Ang ginabot na silingon ang prioritization grouping. Yes, ma'am. Yes. So after the hospital frontliners, ang masunod sina Action Art are senior citizens. So sila ng target nga i-bakunahan sining gina-expect naton nga maabot subong nga vaccine. So maubos na ang tanan ng mga active healthcare frontliners. Remember, Action Art ang ginalokaran ta subong. Actually, ang ginatagan ng gidyas ng DOH are ang duwa ka primary COVID referral hospitals. Corazon Locsin Regional Hospital kag ang Riverside Medical Center. But since ang ginalokar para sa is for 100% of their employees, kaya hindi tanan nag-signify nga magpabakuna. So ang sobra, ginhatag naton sa iba nga mga hospital workers. Allocate sa the other hospitals na ari diri sa Bacolod. Yes. Kaya pagkatapos sa nila, may mga private clinics kita Action Art na
tubang man sa mga pasyente everyday. Tuod, Ang mga no? private clinics, ang mga dental clinics, Okay. ang mga laboratories, ang Mm. mga allied medical services. So, ang aton nga mga line-in clinic, mga CHO naton, city health offices, mayara man na mga pasyente adlaw-adlaw, gatubang man na sila pasyente adlaw-adlaw, Okay. nag-expose na sila sa possibility sa transmission. So, amo na pagid ang unahon. So, once maubos na sila tanan, amo na kanto ta sa second priority, which are the senior citizens. Yes, ma'am. On that note, ang imo na lang panugyan liwat and reminders for Bacolod noon at the same time sa mga nagasulod sa Bacolod City from out of town. Hindi tagit pagkakason ang aton nga mask, magpadayon kita sa pagdistansya, practice kita sa hand hygiene o paghugas ng kamot or paggamit ng alcohol sa disinfectant. Yes, ma'am. That is our only protection. Kung magpaiway kita anay sa mga mass gathering or pagtipon-tipon na samtang wala pa kita bakuna. Aha. On that note, City Administrator and Executive Director of EOC, Ma'am Emang, salamat gid and good night sa imo. Thank you, Aksyon Art, man. Madamo nga salamat kung may gabi sa tanan. Aksyon firing line. Now, aring balantayan naton kay actually subong nga guluwa ang balita sa nasyonal nga pila na katrilyon ang mga ginapangutang sa Pilipinas for the purpose of vaccination program. In order nga ang ginatarget, ginatawag nga herd immunity. Ang herd immunity or ginatawag nga population immunity, amo ni siya ang makabulig and direct protection sa infectious disease nga mo ning COVID-19. Dako pa kunong kulang sini kag kon in terms of herd immunity no way pagidi ang way pa ya kuno ang Pilipinas magano-ano. Aksyon firing line. Ambot kon ining plano sang DOH ngang target nila nga by April 450,000 a day ang luyag nila nga mabakunahan sang vaccine for COVID-19. Ambot ko matigayon nila na way kita kay balo. Pero subong, ang ako lang panugyan sa inyo, whether we like it or not, sa mga natao din ang insister sila, sige magkamugapon, blitas na, hindi na natuwa ng COVID-19 na. O, sila sige, man yan ang negosyo na ni, naway na ni pa sinadtuan ni, please. Hindi kita maghatag kumpiyansa gihapon. Because at the end of the day, bisan nanot na pakahambal, nga kunanong inyong pagpati, dira in kaso gani, nga magtaas ang cases ta katulad sa nagaluntad sa Metro Manila, hindi na kapugong toy ang imo sinipagpati kung ipatuman naman ang localized lockdown. Aksyon firing line. Diluyag ta pa ni, nga mag-localized lockdown kita, nga sang primero, to na magkalabugto ang ugat na kay gaugtas ta, ang comfort zone na to napiktado, may mga border checkpoint din kakita sa nakita yung gantos di. No? Nga bangod sang pagtaas ang cases, tanan kita, bisan magwa ka, limitado, nagagamit ka naman sang mga quarantine, community quarantine cards ni. Di ba? Kabudlay gidya. Tiyang tao, subong gutom, ay paganig ka-recover, mga negosyante, damo na nagkalaputo. Aksyon firing line. Tikundugangan pa ni kagang cases nga subong 25 ang Bacolod until 8 o'clock pa tonight ang deadline sa mga result nga nagaguluwa sa mga laboratorio. Hopefully, way na sa magdugang da, kag tani hindi na magdugang. Kaya kung ginakulbaan, magdagat naman ni karon sa national, to masiling siya, dali lang, ABR, Regional IETF, anong parekomendan nyo da? Masugot kita karon nga may mga lockdown naman kita di bisan localized lang or sa mga purok lang sa mga komunidad lang. Aksyon firing line. Believe you me, kung madugangan o masulit pa ang natabo sa iban nga mga lugar nga nagadangat sila tag 3-digit halimbawa ang mga cases, kita gihapon tanan ang masakripisyo. Kita tanan ang masakripisyo because of the regulation, community quarantine regulations nga ipatuman in order nga maproteksyonan kita kalamay tagina. Aksyon firing Amo na line. yang worry ko
So as long nga may advisory ang mga authorities, whether we like it or not, sunod kita. Pero mas mayugid kung magalong kita tanan. Because at the end of the day, kita man gihapon ang makabenepisyo sina. Aksyon firing line. Remember, nga bisan ang tao nga way sige nabatyag, meaning asymptomatic, pwede siya nga positibo nagali sa COVID, according niya sa mga experts, kag pwede siya nga magkatapik sa imo, sa akon, sa aton pamilya, kag sa komunidad. Hindi kita luyag sina, sus, kabudlay. Aksyon firing line. Mga lockdown ni karon, kapin pagid ko ni sa purok na lang tawabla. O, ano pang hulagon sa gobyerno sa uli sa iba na program kung puraw na lang ni tanan iayuda sa mga lugar nga gin localized lockdown. Debla? Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer
at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig.
Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon, ari mga mensaheng inugin padalag karon nga gabi. Aksyon Firing Line! Standby sa mga report with Aksyon Marlon Hinovia in a short while kay Pedrinia Ironman. Siling Aksyon Art, patami ako lang mga hinablos ko nga mga kulitis sa barangay Handumanan, Zone 6. Kay Mariel, si Ngirit, si Pupin, si Bulpin, Charmel, Caramel, Gabriela Putot, mga bansag para pa Inday Guapa, Kitkit Burikit, Prinsesa Hercules, may one and only Dalagingging. Thank you. Dona Robles Prodigalidad, monitor siya from San Diego, California. Ma'am Vanessa Mayo, diraya sa Minnesota, USA. Happy St. Patrick's Day from USA. May gabi dira. No, good day sa imo, Ma'am Vanessa Mayo. Araman ka monitor paring Sindoy Ransi, Nelda Bilyotti Olarte, watching from Bahrain. Elizabeth Malagagamala, may gabi dira sa imo kay Virgie Olpinda sa Celine Homes, Barangay Estefania. Aksyon Firing Line! Araman ka monitor si Mary Grace Kanya. May gabi dira sa imo. Araman si Christine Minies Villalobos, Noel Amar, Amy Esmeralda Dolido, Angela Liarte Gayondato, Melchorita Ferrer, araman si Estelita Oy Banda, Noel Amar, sir, may gabi, Mary Grace Eugenio Fermin, Jovi Munares, si Paul Spot the second or the third, Ernie Odasco Lidas, Lida Zamora Yamagisi sa Tokyo, Japan, Heidi, si Aksyon Bray, kuno pa shout out lang mga tao sa Purok Sabis, wala na naga-face mask, wala man ga-social distancing, every afternoon, makitaan gid gapawala na lang mga tao. Aksyon Firing Line! Helmon Garbanzos, mayang gabi, ari ko Manila, kag-witness gid ko di, ka mga lockdown hospital di galuded man na ara mo na Budlays Manila to. Aksyon Laos di Danny Jonah, Belgium 500 points per day COVID. Di maano kita kundi manira naman. Sila nga wala na ni chansang Europe po gamatamat
ang Europe kuno grabe naman. Si Kent Bulaca Juaniza, Evelyn Bermijo, Alfredo Sapa. Ngay locate pa sila kung nabalaan ng positive sila. Di nahalin ang report. Ati sa DOH ni siya, i-locate mo gini kundi ng address nila, no? Ang ginaminto guro sa gay na, sir, di contact tracing, i-locate mo ni kundi ni mag-contact, direct contact, bla. Pero ang mga nag-positive, ma-identify na ni sila gila yun. Action firing line. Dugay na ko nagapangita sa mangin partner ko. Mayara kada mangin partner sa bulang sa manok. Nga pingkay! Nga may limalaba nga tahod. Galing kay Aksyon JM ni nga manok nga tinago. Ya pula. Pink na pangita mabulang sila kuno. Action firing line. Maricon Aliusa Tambanilio, watching from Barangay Don George, Arman Regalado. Mangkot ko tani kung may biyahe kapakadtos Metro Manila, ano magkinanglan nga requirements, salamat. Well, of course, ang siling sang Resolution 101 sang National IETF, no need na ning ma-RT-PCR test, pero lately ni kung mo nagtaas tong cases, most probably, base may changes. But for now, ay paginman, no, sa advisory from Manila. Action firing line. Teresita Lavadia. Gamonitor man si Romy Agsam, Arman Regalado. Ano ba, nabasa ko na ni Ray Pedro. Tami ako lang sila ni Papa sa barangay Amuntay, Binalbagan. Eva Gradas Baterna. Sininga tami lang happy birthday kay Alea May Baterna Sausa. Kay barangay Captain Binoni Dimerin sa barangay Ubo. Salamat. Merly Gonzaga, kamonitor man, Pablito Benedicto, Primo, may gabi, Yodi Torta de la Piña Barbecue, ay kalain, Lola Turing, focus sa imo sa FB Live, sabtang dulungan, naka-earphone sa imo. Ay gali, upod sa apon niya, nga gupahon kaangay niya. Abaw, gupahon ko no. Sige, thank you, Gida. Dennis Richard Tibor Roma, Jose Mungcal Torilla dira sa Binalbagan, Lilia Taton, Araman Pedrinia Ironman, ano basa ko na ni Maninoy Vicente Vic Borromeo, kamonitor man, Maninoy, may gabi. Action firing line. Alas 8:02, dire kita sa mabalita nagikan sa provincial capital. Let's have action, Marlon Inovia. Provincial Capital reports. Ang mga balita ni Aksyon Marlon ni party ng mga update sa provincial capital. Aksyon Marlon, may gabi, please come in. Aksyon at ang kalamuon sa mga health workers sa Negros Occidental nga naturokan na sang bakuna nga Sinovac kag AstraZeneca ma-jutay pa Aksyon art no kay sabahin sang mga health workers nga asahin sa mga district hospitals para pa lamang sa 699 as of kahapon March 16, 2021. Ang delivery naman sang siring bakuna na tapos kay na lamang sang hapon Aksyon art based sa listahan ang karamoon sang allocation kay ang mga gindulungan sang bakuna Aksyon art hindi lamang hospital sang gobyerno mo, ni pating mga private hospital no diri sa Negros Occidental may mga alokasyon man sila Aksyon art. Siling 699 ka mga health workers siling ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tibimbang 679 gingamit nga bakuna Sinovac, ang 20 AstraZeneca first dose kina Aksyon art lang ha. Ini dito para nila na bakuna sa bahin sang Lorenzo Zayco District Hospital sa Kabangalan balik kahapon nilaging patigayon. So 20 parang ka dose sang AstraZeneca ang naturog sa health workers kag dito pala Aksyon art sa may Kabangalan District Hospital. Ang target nga kanamuon sang health workers nga turukan sang Sinovac 2,590. Ang sa AstraZeneca 370. Amo na Aksyon art sabay sang first dose na siya, no? Kay dapat man gali Aksyon art dari hambal na tumimbang lagson ang
tion ba lang nga pagturok tag isang ikaduha nga dose na. Okay. Kami mga expiration ang bakuna ng Sinovac kag AstraZeneca. Yan yung Sinovac na expiration niya o ang iya siring kalawigon sang adlaw sang ginturukan nga tao bla antes sa turukan sang second dose 28 días 28 kadlaw action art ni Sinovac nga bakuna. For example, nagpaturok ka first dose ang Sinovac March 1, dapat pag March 29 mapaturok ka sang second dose. Kay 28 kadlaw imo sa ring hulaton. Ang sabay naman sa AstraZeneca hambal ni tumimbang laton mo action art is mga 8 bulan. 8 ka bulan ang AstraZeneca? 8 semana bulan man na minsan ko. Bo, sige ko daw kalawing naman iya lapit sa katuig yung hulat imo. 8 ka semana 8 weeks. 8 weeks, so butang balon, more or less, 2 bulan. Malapit-lapit sa action art 2 ka bulan. 2 ka bulan, kayong isa ka simana, kundi ang isa ka bulan, 4 ka simana mo. Luwas lang sa Pebrero, kay isa 28 lang ya. Yung mga mo action art na, ang hulaton. Pero bisan 28, 4 yapon. Correct. Ang expiration sa saring AstraZeneca nga nagabot rin sa aton, atoon action art ni siya sa bulan sa Mayo pa. Ang pala tumimbang dapat hindi na papatapuson ang bulan sa Mayo. Okay. Ang mga nagpaturok sa AstraZeneca, dapat before end sang May, mapaturok naman sila sang second dose, ikaduha nga dose action na art. Puro problema, kag dulo disbintaha lang sa aton dali sa Negros Occidental, ang pala tumimbang kay ang ining bakuna ginasupply diri sa aton, bagi pa nagala sa regional office. Okay. Pag-agi sila to, matagar pa na sang inuras or mainadlaw pag-andi. Pagkatapos na okay na nga i-transport diri sa aton, mabiyahe pa ng barko, kung kaysa 2 oras pa. Pagabot sa loo naman diri action arts ang provincial government, i-store naman sa cold storage, antes i-deliver sa venue kung lugar, sa diyan dira ipatigayon ang pagturok. Pag-bakunahan. Kaya pa nang palitumimbang nga medyo kalagas kita sa lalauton nga petsa or expiration date sang sining bakuna nga nagabot diri sa aton. Sinovac pa lang kag AstraZeneca action art pero kung basihan tari kay na lantaw ko bala ang record. Ang tawag sang record na sunart, amo nang ginabutangan nila sang figures sa kadamon sa mga bakuna, status sa bakuna, amo nang COVID-19 Bakuna Center Registry, CBCR, ang tawag sa lipot, daily count, no? Daily count as of March 16, butara na. Kinisip ko ang sunart di, nabutang di, 8 ka sahi mo, 8 ka brand sa bakuna. Alin sa 8 ka brand, ang may record palang direte, amo ng AstraZeneca, kag ang Sinovac, kaya mo pala ni so far nagabot rin sa aton. Nakita ko man diri ang brand sa isang bakuna nga biotech, no? Mayari man diri Sputnik V. Ang Sputnik daw mo niyang iyaka Russia, no? Russia na sa action art, Russia na siya. Kining biotech ni ang company ako ng lugar guro ni lugar guro ni action art ang Barat, no? Barat Biotech. Barak? Barat. Di na siya yung barak na lugar raw? Kundi ang AstraZeneca Oxford. Nabutan dari Oxford AstraZeneca. Ang Sinovac kundi China. Nabutan dari Sinovac Coronavac. Manasa? Ang Sinovac, Coronavac. Ang isa to yan ang tusig ganisling mo, Borot? Ang una-una, action art, Barat Biotech. Barak? Barat, B-H-A-R-A-T. Okay. Kung sa phone ko ilagoon, dati, Barat Barat? Basta Biotech na lang pa, bila ng Barat inibudlay na kay White Kabalo. Pero iyan ni siyang gani nga nasyon nga gin-produce? Way bago kaching asun art kon din sa. Basta pero sigurado hindi ni Espanukoy. Ang pag-insendi na to art kung nga ang nabutang dede, ang pinapagit ka mga brands ang
bakuna kay amo ni ang posible nga mag-abot pa diri sa Pilipinas or base man mag-abot sa Pilipinas ang Negros Occidental di man na makatilaw sa nga sahi. Okay. Basta nabutang direksyon at isip ko walok bilog. Oo. Kaya madali nabutang sa nasilintara ang Sputnik V nabutang ang iya sa ngalan is Gamaleya Sputnik V. Ang Gamaleya te siguro lugar na sa. Pero at least nabalaan tayo ang Sputnik, amo niya sa Russia, ya? Una pa ganin niya minsan ang Sputnik V nga bransang bakuna mo sa Sinovac kag AstraZeneca ni ho. Aling kay nabilin sa Srabtapan. Ang ano? Sputnik V. Ang Sputnik, kay galing kiti, kabalo ka naman sa Sputnik, kadri sa aton do, gang niya. Gani man, titulo na sa pelikula. Title na sa pelikula. Ang Sputnik, no? May Sputnik V nga title sa pelikula. Ang Sputnik, sila ni Android, hindi. Nagpati, maguna. Pero pagsulat na butang pagkitari, Jansin. Isa lang ni ka-word niya, Jansin, double S. Jansin. Jansin. Ang Jansin din, ang yes ang Jansin, ano ganina? Ang Jansin do, mo ng AstraZeneca? Lain no, na-separate siya, Jansin, no? Jansin. AstraZeneca is Oxford AstraZeneca. Amo nang tawag? Jansin, Oxford AstraZeneca. Hindi. Ang Janssen separate. Amo lang na sa isalang sa separado sa. Okay. Ang AstraZeneca, ang tawag sa complete na nabutan is Oxford AstraZeneca. Ang Oxford, tinabalanta naman ang lugar dito. Oxford. Lugar na siya. May isa pa kita rin, Moderna. Sikat niya sa mga Moderna. Novavax, sikat man ni Bantog man sa Pilipinas. Galing naman doktor, kung way pa ni mabot. May isa pa ito rin, Pfizer BioNTech. Sikat man niya, no? Pfizer BioNTech. Do mo ng Pfizer, sila niyang Pfizer, kag ang, ganitong isa man, kagin muno sa ang naligan, Dok Surungon, na daw, that requires siya daw pinaka Moderna. Daw sila ning manubo, nga kwan, nga cooling requirements, bla, nga cooling system nga dapat makalka. Tiyama mo na sa Moderna kag kwan, Pfizer Aksyon Art. Okay. So, muna sa walo ni, kanagan pang mention naton ti ang Sinovac talang kag AstraZeneca, ang ari diri sa aton. Nan. Ang pag-deliver sa National International Art natapos na kaina ti San Carlos City in Checo. First pa lang nila ito nga pag-receive sa first batch sa bakuna ang San Carlos City, no? Nga dose in sige Action Art ipatagayon na nila ang kuan ang pagkaturok na nila pwede nga hulato pa nila ang pilakadlaw nga base kon malaot naman sila ang time kag inadlaw pala para nga malabot ang pagkaturok sa ikaduwa nga dose Action Art. Yari mo pati ang tarayuna si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. Nagsugod ng tanay sa 4 hospital. Trisita na doon ni Cadiz Lorenzo Valladolid. Tagdang include na ganing Merceditas, batway pa man siya gani ang may hara na Merceditas Montilla. Nagdugang na kaya naka-vaccinate na sila. All the rest of the hospitals, kahapon nag-deliver na kami sa north, sa south, this time sa north. So ma-continue na sila vaccination for 2 days patapos na nila. So why pa din sila record. Ang total gamay. Because why pa ka-vaccinate ang other hospitals. 679 na Sinovac, no? That includes Trisita Alandoni Hospital. Since kailan na nagaling ng record as of March 16, 2021. For the AstraZeneca, AZD, ang aton nag-inject lang is ang aton Lorenzo D. Saico Hospital. Yes, as of yesterday, 20 kabilog AstraZeneca. But ang allocation ta sa AstraZeneca is 740 doses. So we divide it into 2, 370 plus will be delivered to the different hospitals sa Negros Occidental. First doses lang na. Ang second doses na should be in by May of 2021. Bago matapos ang May, kinana na second doses ng AstraZeneca. Ang doses na sa aton Sinovac should be in after 28 days. Kung anong record nila sa bakuna nila, they count 28 days, then the second dose will be delivered to them, and we are keeping the second dose of the vaccine. Ang aton target sa AstraZeneca is, remember, is ang hindi ma-address sa Sinovac. That is 60 years old and above. Suot ang ginanggin turukan sa AstraZeneca sa Kabankalan nga mga health workers. Mga kuwara sila, mga senior citizens na sila, mga 60 up ang edad nila. Okay. Okay, hindi na Action Art pwede pa bakunahan sa Sinovac mo ang mga senior citizen kay siguro hindi madala
nga ila sa dinga lawas. Hindi kayo ito ang Sinovac in-design niya for 17 up to 59 Correct, no? years old. Correct. Ang gin-mention ko, private hospital, dala Aksyon Art sa allocation sa yung first dose sa yung bakunan parehos abi sa bahin sang binalbagan infirmary, no? Nadulong na to sa ila, 30 to ka doses. Kawayan District Hospital, nadulungan naman, 30 man ka doses. Kahapon gindulong ni Bago City Hospital, 230 ka doses sang Sinovac Aksyon Art ni. Ang private hospital, Dr. Gomercindo Garcia Senior Memorial Hospital, nadulong naman, 70. Ang Holy Mother of Mary Hospital, natulong naman to 50 Aksyon Art. Amo isa, di lamang government hospitals, kundi pati man lamang health workers sa private hospital. Ang next Aksyon Art, ang bali tumimbang, tingwaan nila, nga mamakunahan naman ang mga swabbers, no? Ang mga nagakuha ba Aksyon Art sa RT-PCR test, swab test, sa mga nagapuli, health personnel, ina sila, assigned sa Provincial Health Office. Kundi kitagaan sa buong anay-unay ang prioridad ang mga health workers sa hospital ng gobyerno. Tiniyaw sa Provincial Health Office sila. Tiyaw man ang concern man ni Dr. Tumimbang nga tingwaan yan nga masunod nga makunahan man ang mga manog swab, manog kuha sang swab test Aksyon Art kay sila gina unagid, no? Ang expose sa mga posible carrier ako nagadala sa COVID-19 nga virus. Amo ni update ang Aksyon Marlon, ang sa province subong ang tonight nga ginpadala nga record, pilang cases ninyo? As of kahapon la Aksyon Art, way pa nakasulod sa bago, pasang sa bago na pasulod. Sa baguway pa. Baguway pa, ang latest to Aksyon Art nga record nga ginpasulod is 171. Active cases, 100. Bali ang wala na lang sang case kandunik kag Salvador. Doon na lang kandunik kag Don Salvador Benedicto. Oy. Ang bag-o Aksyon Art kati way pa niya makasulod sa bago man nga record sa nga PIMT, ang sa Kabankalan nagdugang naman 3. Pero inaway pa nagdugang sa listahan. Panagdugang sa listahan sa pang-probinsya nga level. Basta mong adlaw yasang in-check kung record sa Kabankalan, nagdugang naman. Actually, ang napadala subong as of today, Negros Occidental, 11 ka LSI kag 7 ka local case. Di masulod pa na sa record sa nga PIMT. Okay. Masulod pa na, dason consolidate kag basi kung dugay-dugay siguro. Makuha na nila, ma-post na sila sa nga page no sa nga provincial government sa Negros Occidental Aksyon Art. Pila man kadlaw nga sunod na ni ang saka ang COVID-19 active cases Aksyon Art since Marso niyo sang pag-check naton umpisa sang pagsunod sa bulan sa Marso adlaw-adlaw gadugang way gabuhin gadugang ang COVID-19 active cases pag nagabuhin naman ang COVID-19 free LGU. Gani man. Oo, naglabot na Aksyon Art sa 8 ka mga LGU mo ang COVID-19 free. Subong 2 na lang. Oo, 2 na lang. Amo na realidad nga nagabalik naman saka ang kaso sa COVID-19. Tiyan mo nang halalungan ta. No, at least, ang sa province of Oriental and Occidental, human naman to yan, no? Okay naman niyang pagsulod nila, no? Kung halin ka Aksyon Art sa Negros Oriental, tisakop ka sang Region 7. Obligado gid nag-present sa taplo to ka mga requirements. Nagid ang negative RT-PCR results Aksyon Art. Okay. Ang exempted to ya sa pag-present sang taplo ka mga requirements, ang mga tao nga halin sa probinsya nga sakop layan sang Western Visayas. Ang Negros Oriental sakop pa niya sang Region 7. Magsulod sila diri sa Negros Occidental, comply sila sa tatlo sa mga requirements. Whether we like it or not, dapat i-comply nila na. Comply
Art. Nagluwas sa taga Mabinay ka, pasulod ka sa Kabankalan. Mabinay, Kabankalan, pagka Kabankalan mo, balik ka man Mabinay. Kasi sa itong border, Aksyon Art ya, hindi tanto, stricto. Medyo ginalug-halugan nila sa nga protocol. Sa Southern Negros, sa sunod pa na, kay March 1 ba mo, nagbukas ng border na, tamo lang ang imo sa nga travel. From Mabinay to Kabankalan, tag Kabankalan, Puli, Mabinay. Sa mana sa Valle Hermoso, San Carlos, Valle Hermoso. Kung maghalin ka sa Mabinay, kadto ka sa Kabankalan, ka gusto mo yung maglusot pa sa ibang nga lugar sa Negros Occidental, Okay. obligado ka mag-comply sa tatlo ka requirements sa Sunarte. Ang pagbalik biyahe sa ang provincial or ang regional trips sang PAS Aksyon Art, why pa na ma-finalize ha? Why pa Aksyon Art na ma-aprobahan? May sinapolo kung may meeting pa nga pati kayo nun. Okay. Ang kasinugikan sa Kapitolyo Aksyon na malon hinuboy, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat kinaksyon Marlon Hinobiya, mga nagapangunang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ti amo na siya gihapon ha, gusto niya sa provincial government, stricto gihapon, kung in compliance sa gusto matabo na sa probinsya nga at least, ama nagasinulod diri basta sagwa sa Region 6, you have to comply, tatlo ka mga requirements, agud i-allow ikaw nga mag-travel. And remember, ti kung sundon ina, no, kung halimbawa magbukas na ang mga nagabiyahe nga mga buses, ti budlay na, no, hindi ka mo na ipagpasakyon, kunway ka mo sinang compliance. Aksyon Firing Line. Alas 8:22, grabe ang pagbabaha galito kay ina, pag ulan-ulan to kay ina, may mga pag nagdalom galing suba diyo, ang lain dito sa Gonzaga Extension gali Aksyonan, may kwanto ya, may nagdalom ang tubig tubla, may gina-construct nga kwanda, may gina-construct nga taytay, ang mga materials gagamiton sa pag-construct, uy, nagkalaanod gali, oh. Aksyon Firing Line. Check tabi, because sa sining pagdalom sa tubig kay Sir Jones, kung why sa mga recorded sila kay inang, girespondihan nga nagtawag kay gulpiada nagbubo, kibot akon kay inang, sino ga-expect yung luway man sa advisory, kapurti man ang tagiti kay init kay ina, dason gulpiada lang yung nag-init ang or nagtupang ulan nga mo itong tagiti isang aga. Aksyon Firing Line. Di mo gitoon mapulong, amo na nga, sus, kung kapin pa sa Northern Negros, abaw, daw ginakuan ka kung kaisa, daw ginakibang ka, once gani nga may ara, sang pagbaha da kapin pas bukid magtupa, bantay-bantay gid, ulo aligmat gid. Aksyon Firing Line. Okay, kabudlay ang Northern Negros da, ambot ko naguluntat na ang mga amo pa nang ginahulat naton kung saan ni mapatigayon sa inspection. Da kaya sige-sige magnugyapon ang mga quarry na operation. Aksyon Firing Line. Ara Sergio Mare, kay ma-check lang ko bisaya. Online sa Firing Line. Joining us tonight is the cluster head ng CDRMO. We have Executive Assistant Sir Jo Marie Vargas. Sir Joms, how are you? Mayang gabi. Hello, Art, may gabi. Ma-check lang ko pala, sir, kundi sa Gonzaga Extension, kuno kay ina, nagkalaanod do yung mga, nagkalaanod sa suba itong mga materials for construction. Gusto ko lang ma-check sa imo, but may mga nanawag man sa imo, sir, aside dito sa Gonzaga Extension, kag may mga incident kitang respondihan? Wala, actually, kay kundi Art, mga 11 o'clock nakuha na mo na ang report sa advisory mo. So, gin-check na mo ng babaw, usually, babaw man makatag problema May ulan kayo nasa Murcia kag sa Don Salvador, no? Na mga around 2:30, 3 o'clock. So, ang amon duwa ka team naglibot ng daan. So, at least nagsaka ibang tubig diri sa may magsungay, labi na gid diri sa may barangay 40, diri sa may Libertad Balayon. Sa lupit area mo tong naigo ang ginaobra nga taytay subong dira sa may Gonzaga Blanc, ano na da. So amo to siya actually mga formada na to actually wala to sing nego yang balay nga may tao bing na apektuhan wala kita pag report namon. Ay, very good. Kasi ginulbaan ko ina kasi nagtaas to pero at least ang mga materials ito sa construction sa isa ka construction firm amo to naglaanod way gali iya ka nalabutan ng mga residente. Wala ay hindi man tama kataas although na critical level siya
pero wala siya nagtsaka gitudo, no? Amo lang to kay nang sa may barangay Fortis may Taytay Libertad Bandayan Art. Kaya daw amo to nagwa na magaling mga basura to kan nagtipon guro sa mga punong kahoy nila, talumbalay nila. Naguluwat na ng basura ti ano dumat pa baybay sa mga adlaw, sa mga hapon. Sus, Mario Josep. Kumusta by the way? Anyway, thank you sa update. Dira sa may Mambulok na nung latest sa to, sir? Actually, nadakwat na namon kapon art ang bilin ta nga basura. Kag sinaga, patapan ko na lang tong sa may kilid. Sa may purok kin mismo bla na silikod na singamaya. Okay. Kasi daw balas-balas. So, nabato kin pa buuan ang lubong nung sa pangpang para hindi na bala mahulog liwat. Kasi amo tong, hindi naman mo madala to kay pwede ka lang kosto eh. So, binili na mo da. Ang amon problema mo yung atong hambal ko simong sa Carbik way kay migitsunlan niya. Ay, so kayo. Sa Carbik to ay gigali kay pag-inspect sa tao mo hindi gidya kasulod? Ang duwa na kasmanang isa na kasmanang libot-libot naman hindi pwede kagi o dali kami sa Labinyo hindi pwede libot sa Ereco hindi pwede hasta dali sa may hasta na po ng latas to sa may Mandalagan sa may Buri Road, blanda kayo sa una, may bakante, kalis mo may construction na klinda sa bong, so hindi kami kasulod, taning isa ka possible ka lang agyan namon. Nga makasulod kami ito sa, kaya actually, kinsorbe na namon sa bana, dali sa may, irerecob, dayon daw gamay ni na subada, so dapat dakuan ni man na siya yung tani kali. So, mo pa lang na-ideahan namon kung nano, posible kami makalusot, nga bisan na makayo kami sa pila kabalay kung pwede man. Muna so far daw sige pa kami search kung din kami pwede kalusot kasi halos nalibutan na namon na isang lugar din kami makasulod sining ining sa Carbik. Ay, tikapin pa subong ang flood control team mo kumugulpiada nagtaas ang cases ng iban extraction team ni iban manog pasumpit man sang kwan mo manog disinfect di ini mapiktuhan naman ng gulpiada nagdamo naman no. Amo magani man pero anyway nga kon nyate may na-set up naman namon arta kay nga monte although nag-lit up kami juta ito kay nagligad na kasiro garet ka record din nakibot pa kami kay na kati nagimo sa 25 no gani man daw kataas kayo so although nga mon mayara namang kadaan kami nga team nga mandol sina so hindi man kami nagproblema kay tani amon hope kami tani nga halos tani magamay na kilang. Okay. Kaysa tapos sa Ismara Santa, mabalbal kami niya sa kuhan mo. Ito yung organisasyon Mayor Beng ang task force sa drainage management. Nga tani ma-meet kami early. So, na-planuhayan kami sa upos yung DPWH by April tapos Ismara Santa. But, ilang taon na mo, kung danong memo, alam mo sila, I hope nga magbalik sa liwat sa daan. Kasi amon hindi namon makontrolar po doon ng biyahe sin tao bla tungod sa ningin lugakan sing national ATF ang travel requirement. Okay. Amon ang isa nga anyway, after sining report posible ma-come up naman ni OCS report na mo diri. I-recommend kay Mayor Bing siguro kung anong mga restrictions naman para nga mabalik tayo sa normal o nubo naman ang kaso para sa siyudad sa Bacolod. Gani man. Pero going back dara sa may area sa Mambulok, at least subong atong tanang na basura, pating dalag ko ang mga bato to na hakot na. Ang batuin amo na kin hakot na lang kay hindi daw when man pulos hindi mo nabutang abi kay dagko hindi mo man mabutang kaya sa dam site kay bato no. Baw taong tan ito i-design sa balay no. Wow, nami wa ka to gusto mo silikutan ipalihog ko bala si imo kag ipadulong sa balay. Hindi to gani. Lagko tiya sir ang ambal mo dando refrigerator anong dato ekron man? May kon mga taga umala ta kay dabukan ta ka lukay ka lubin kag basian tubig kag balbalon ka maso mo buka tani na mo. Tani gani man galing trabaho so pa na iya. Tigani ti way ta di lukay ka lubid Damo Hindi na ta magkakato na sa budlay na kayo gani Pero anyway, at least na kumpleto na pero ang habuyan ay basura da subong at least na nauntat. Mayara kaya po narpla mo. Kaya naman sila man. Kapang akot kami sing truck sing kwanto ato ko to sigad bye-bye daw may nakulo mo makamot ka na lang kiti dara naman sa tubangan namon kibis pa sa nakutan may nag-aagi lang ang mga pila ka plastic bla. May nagalin na kay tayo yun na lang ang agi kay wala sing supunan dito sa may Taytay Landon pagkuha ni just bye-bye so amo na lang nabing konsolasyon ko kali problema kasi may basura blagya po. So I hope ma-reglar na mo nila sa boundary ng screen
Kay pa-designan ko pa sa engineering ni para kung ano kay para way tuluan na ya. Separado lang yan ang basura kung sino nagaboy daw. Bagay. So anyway, sir, thank you gid map. Please keep us posted kung anong update to sa Carby ko kay damo nga pala magkot masini. Salamat gi sa time mo, Sir Jones. Okay, sige. Thank you. Good night. Good night. Action firing line. Ayos, iba na mga minsay, karon na lang, dugay-dugay, alas 8:30 na. Action firing line. Pagbalik ta karon mga report with Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Hi, Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sabisan at mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala, inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo
Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre.
Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar. Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga gabi sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Firing Line! Ang mga mensaheng iban nga ginpadala niyo, sorry gid sa hindi ko malabutan na kay nagapap abing iban gid na kun mabasahan gilayon kay Lilia Tato no, may gabi dra. May gabi ko no and stay safe no. Thank you gid si imo ha. Si Maricon Alios sa Tambanilio, nabasa ko na ni kay na nag-up liwat eh.
Sa kay Jovi Monares, salamat. Bernadette Lacson, thank you. Si Ma'am Bernadette, amo ni siya DRR mo. Thank you, Gida. Si Keith Lowell Pabalan, pakigreet din Lenny Pelik Rosco. Okay, ari na siya, Aksyon Dale Salazaro, sa Bacolod City Government Center o Bacolod City Hall nga mga report. Aksyon Radio City Hall Report. Ang idol ko sa YouTube, vlogger, idol, Aksyon Dale Salazar, maying gabi. Ay, kala. Action Art sa mga balita, gikan sa Bacolod Okay na City to, Hall. may 5 stars ko itong ipadala. Sana all. Grabe. Kaina, naging may nitinitang regular session sang sangguniang panglungsod sang gintalakay ining 130 million pesos nga appropriation ordinance sa regular session o virtual session sang SPK na sang hapon Action Art. Ining 130 million pesos nga appropriation ordinance inanimo sining ginaprubahan pero may pila ka mga pag-question diri si City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ginpahayag ni City Councilor Cindy Rojas ang chair sang Committee on Finance and Appropriation Action Art. Ngayong 130 million pesos ang source ni ang mga surpluses sang general fund sang city sang 2020 kag previous years. Action Art Pagsilingon 2020 may bilin pa nga mga surpluses ang syudad. So amo ni siya ang nadiskubrihan sang city accountant nga may mga surplus paglay no ang syudad sa Bacolod Action Art. So kaina ginapasulod gintalakay sang sangguniang panglungsod Action Art. Ginpahayag ni Councilor Rojas ngayong 130 million pesos ang allocation sini is 110 million pesos para sa sweldo sang mga personal Action Art job order casual sa mga nagkalilain nga departamento sang syudad. Samtang ang remaining 20 million pesos is para naman sa operating expenses sang syudad sang Bacolod. Gin-explain ni Councilor Rojas nga ang ginamuno niya diri nga 110 million pesos for job order casuals. Amo ni sa Action Art ang existing no nga mga JOs from different departments. Kay ang ining pondo 110 million pesos for October, November kag December 2021 nila nga sweldo Action Art 9,900 pesos kada bulan ang ginabaton sa karon sang JO. Ang explanation ni Councilor Cindy Rojas sa 2021 nga general fund wala diri Action Art na include ang ila sining allowance for 3 months no amo to siyang October to December 2021. Bali ang January to September 2021 may ara sang allocated budget sa dalom sang 2021 fund. Rason nga badre ni Councilor Cindy Rojas since ang city accountant si Ma'am Cardel may ara pa sang nadiskubrihan no nga mga surpluses nga pwede usaron sang syudad. So amo ni siya ang i-utilize Action Art no ang pondo for 3 months nga sweldo or allowance sa JO October to December 2021. Wala din na-include sa sining appropriation ordinance ang mga JOs sa Bacolod City Head Office kaya according niya kay Councilor Cindy Rojas last year pa lang Action Art tingob no or kompleto or full ang budget sang tanan nga mga personnel and staff sang Bacolod City Head Office. Aring tingog ni City Councilor Cindy Rojas. Nakakita siya sang surplus. So, abo siya naging pasulod natin as elemental para sa atin nga general services because ang atin nga budget sang kasini nga tuig, no, di ba, if you recall, it is 400 million pesos lower than our budget last year. So, ang appropriation natin sa mga general services, sa mga personnel was only until the third quarter of this year only. Hasta lang siya January to September. Okay. Except for City Health Office. Ang City Health Department, gin-appropriate na iya all the way up to December. Kay, syempre, they are the lead agency in the fight against COVID, no? So, wala pa na sila yung alang-alang, in sila appropriation until
December. Okay. So the other offices, ang ila appropriation was only until September. That's why through the effort man sa aton ng city accountant nakakita siya ng surplus, amo na nga din present sa aton nga city mayor, and then it has been allocated for the purpose of general services. No, a portion I think goes to general services. Kaya iban will go to operating expenses like Actually, portion lamang sa palayagan ni City Councilor Cindy Rojas. But silingon, 2.6 billion pesos ang 2021 budget sa Bacolod City plus 130 million pesos action art nga pondo. So, but silingon doon nag-increase subong nga 2021 though short siya sa gihapon no sa 3 billion pesos nga budget sa syudad sa tinalikdan nga tuig. So isa diri sa mga na-question si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga ang iya sini nga paghangop action art nga allegedly ma-hire daw sang additional JOs ang syudad sang Bacolod kag may ma-claim pa siya nga usaron sa pamulitika action art. Din pahayag man ni Councilor Wilson John Gamboa nga kun nga no sa mga department heads or offices wala diri na include ang Bacolod City Health Office officer nga dapat sila ang priority subong may ginapangtubang nga COVID-19 pandemic action art no. So iya sinigi na lang tao nga suno siya ining allegedly pag-hire sa additional JOs ang usaron bilang political currency action art. Ano ang palayag kag pagkwestiyon ni Councilor Gamboa? Ang gina-question ko is this. Number one, na kung sabihin na hindi ba lang ayara kita subong sa tinatawag na health and medical emergency situation. And so therefore, siling ko, assuming na pinanlan na itong job orders additional on top of the 429 million na budget for 2021, nagdugang sila 10 million, okay? Na ang City Health Office, wala nyo din tagaan. Na siya, ating tulupon mo, ang ilang din tanagaan niya. Ang City Mayor's Office, more than 50% sang mga budget dinatagin. Actually, si Councilor Wilson Gamboa Jr. Lawig-lawig man ang atong sininga interview galing kulabot ang atong sininga shampoo. Gani man. So, hambal rin ni Councilor Cindy Rojas ngin pamangkot kung siya kung bala may additional gid bala nga pagakuwaon or mag-hire ang city sang JOs aring sabat ni Councilor Rojas. Question ni Councilor Jun is may hiring gid ma additional na JOs. This is not actually, sala ng iyang assumption. This is not hiring of additional casuals. These are already the casuals already working for the city as of now. Actually, ang sabat ni Councilor Cindy nga ining funds no for 3 months na sweldo October to December 2021 existing na nga mga job order casuals sa syudad sa Bacolod sa mga nagkalinlain nga offices. Si Councilor June nag-motion siya no nga kung mahimo ang tanan nga listahan sa mga JOs nga ginapainan sa sila nga pondo i-submit sa City Council diin sila nagtrabaho, ano nila sila nga trabaho, pila sila nga sweldo nga pagabatunon o galing action art wala ini siya ginaprubahan sa City Council. Balikan natin si Councilor Gamboa. They are using these job orders for election purposes for 2022. Ang they are going to make the job orders as a political currency. Amo nang term din. Usaron nila ang job orders as a political currency. Amo na daan matuod din. Usaron nila sa ilang pamulitika. Tonight, si Councilor Wilson Gamboa Jr. Mismo gininterpreta man si Vice Elcid Familiaran nga nagpalayag nga wala sang hiring ang syudad sang additional nga mga JOs kundi existing action art kag ining 110 million pesos nga part sang 130 million nga appropriation ordinance para ini sa sweldo action art sa mga JOs sa different offices from October to December 2021. Mga break balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Ayos, salamat gid Aksyon Dale Salazar kay Christopher Redfield. May gabidra tamiya si Madam Ann Defensor. Liberty Benitin Ovaldo. Good evening. Thank you. Why na ko galing time no, sa aton nga magka-aksyon standby karon sa Action Night Patrol Program with Aksyon Eric Magbanwa, si Keith Luel Pabalan. Good evening man. Aksyon Firing Line. Iban mga mensahe ti pasensya gid no, alang-alang gid ang aton sininga
tiempo. Sa ngalan sa ngini regular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman, Aksyon Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang balitang ito. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon